Hi, good morning, good morning. Nandito na naman tayo sa ating programa Kapihan sa Malayan, naghahatid sa inyo ng iba't ibang kuro-kuro. At bago natin umpisahan ang ating mga topic ngayong araw, siyempre gusto nating batiin ang ating mga kababayan. Alam ko na inabot tayong lahat ng bagyo. Mag-iingat po tayo lagi mga kababayan. Buong Pangasinan, although nakamtan natin ang ulan na inaasam ng mga kababayan nating magsasaka, iba yung pag-iingat po. At saka gusto kong ipaalala sa mga kababayan natin, yung one partner, yung lumalaganap na variant ng COVID-19, yung Delta. Yan ang nakakatakot. Nakakatakot. So mag-iingat po tayo mga kababayan. Magandang umaga po sa inyong lahat at siyempre lahat ng mga kababayan natin diyan sa abroad. Magandang umaga po. Partner Edwin, umagi muna tayo. Okay, magandang umaga sa inyo pong lahat at welcome sa isa na naman pong edisyon ng ating palatuntunang Kapihan sa Malayan. At tayo po ay direct na napapanood mula po dito sa bayan ng Posorobio, dito po sa MGM Hotel. At ang inyo pong mga kasama sa umagang ito, siyempre ang inyong kaibigan, Edwin Bautista. Good morning po. Partner Perso. Magandang umaga po sa inyong lahat. Nandito na naman po kami na maghahatid ng mga iba't ibang puro-puro para pag-usapan kung ano man ang dapat na pag-usapan sa araw ito. Dito po sa Kapihan sa Malayan, ito po ang inyong lungkod, Tirso Burgos lang po. Maraming salamat. Partner, katatapos lang ng week-in. Yes. Yung nagdaang linggo, partner, talagang inabot tayo ng takot-takot na ulan. Tuloy-tuloy. Ilang araw ba yun? Nagsimula anim yata yan eh. Matindi yung habagan. Martes, talagang paulan-ulan na yan eh. At although maganda yan ang inaasam ng mga farmers. Pero alam natin na tuwing ganyang panahon, tag-ulan, may mga lumalabas na mga karamdaman. Sa mga bata, yung mga sipon, lagnat, pati yung mga partner, yung mga salamok, nakukuha sa lamok. Dinggi. Trangkaso. Kaso ngayon, balita ko dyan sa community hospital dito sa Posorobio. Dami. Dinggi. Hindi pa nabibilang lahat dahil yung mga iba takot pumunta sa ospital. Baka daw sabihin nila na COVID. Yun ang ano. So, iba yung pag-iingat po. Ano ba ang maipapayo natin, partners, sa mga kababayan natin, lalo na pag ganito, pag-ulan, maliban sa pag-iingat, siyempre, siguro payuhan natin sila ng mag-imbak ng mga pagkain. Malinis na inumin. Tubig. Alam naman natin nga napakahirap ng magkasakit, diba? Maraming kasi partner ngayon yung tinatawag na waterborne disease. Waterborne disease. Dahil ito nga, panahon ng tag-ulan, ito po yung mga factors na nagko-contribute ng sakit. Kaya, siyempre, itong ating mga kaubayan, talagang hindi naman nila maiwasan ng lumabas, magtrabaho. Siyempre, siya'y pambilay damo, Atlante. Katuman. Alam mo, pag ganitong tag-ulan at bagyo, siya nga pala, partner, nakikisimpatya tayo. Bago tayo magpatuloy, nakikisimpatya tayo sa mga dinaanan ng lindol. Mga kababayan natin yan sa parte ng Batangas. Medyo malakas yung lindol, 6.7, di ba? Pero sigurado marami na namang naapektuhan yun. Mga landslide. Kasi yung tuloy-tuloy na pag-ulan. Diyan sa gawing partner.
Benguet, sa Car, Cordillera. Oo, may nakita nga ako partner Ang hirap post dumaan sa dyan, Facebook. partner. Nadaganan ng nabagsakan ng bato yan Nako. sa camping. Yan ang Talagang mahirap. So mga kababayan, ibayong pag-iingat po palagi. At ano pa, isang alam mo pag ganitong tagbagyo, marami rin nawawala ng hanap buhay. Hanap buhay, tama Kasi yan. hindi sila makalabas. Yung tawag nito, yung mga nagtitinda, hindi makapagtinda dahil wala silang makuhang mga paninda. Ganun, di ba? Pahirapan. Masada, wala naman Masada, wala rin. At saka yung mga sa construction, wala rin tulad nung ngayon. Isang linggo lang natigil ang trabaho dito sa MGM dahil siyempre umuulan. Ay hindi sila makakapaggawa. Pag-usapan natin, partner, ito, yung nakaraang job fair na ginanap dito sa mismong Malayan. Nako. Alam mo, partner, ang estimate ko doon sa dumating, siguro nasa mga 600 to 700 na tao. Ang dami. Ang dami talaga. Kasi Hindi ko inaasahan. hanggang doon sa may Mangga ba yun? Layo-layo na yun. Yung sa may sa labas ng Oo, gate sa labas na. ng gate na yun. Labas na ng gate. Ang daming nangangailangan ng Haba ng trabaho. pila. Puno yung function hall. Puno na itong harapan. Hanggang doon pa sa labas ng kalsada. Ano, partner? Yan, nagpapahiwatig lang. Yan nagsasabi na marami talaga sa mga kababayan natin ang gustong magkaroon ng trabaho. Yan. Pero, ang masaklap na katotohanan, wala silang mapasukang trabaho. Kaya yung trabaho, pag nag-alok ka ng trabaho, yung tulad nga ng nakita nating response, ang dami talaga, sobra. Grabe. Kasi Sobrang dami. Hindi lang dito sa bayan ng Pusurubio, partner. Although, ang estimate ko sa mga nag-apply partner, siguro mga 80% Pusurubio. Mga 20% siguro na Pinalunan, Season, mayroong Lawak, hanggang Ordaneta, Asinggan, meron pa. May bayang-bang pa. Meron pang Bayambang, Aguilar. imagine, Talagang kailangan ng mga tao, naghahangad sila ng trabaho. trabaho talaga. Yan ang pangunahing pangangailangan ng tao ngayon. Trabaho, yan. hanap buhay. Yan ang madalas makaligtaan, partner, ng mga namumuno. Hindi nila naiisip halos yung kawalan ng trabaho. Yeah. Ewan ko kung may statistics ba o bilang ng mga walang hanap buhay, mga jobless. At saka unemployed. Ewan ko kung minomonitor ba yan ng mga opisyalis sa probinsya o sa LGU. Pero dapat tutukan yung partner kasi isipin natin kung walang hanap buhay, magtatapos ka nga, wala ka namang papasukan. Di ba? Ang hirap nun. Saka dumaan lahat sa akin, partner, yung mga resume nila. Yung mga biodata nila. Karamihan sa kanila, partner, walang mga experience. Yung ano lang, karamihan sa OJT, puro OJT lang. Mga job training. Kasi wala, bibihira yung mga oportunidad na nagbubukas. Sabi ko, ano kaya ang problema? Bakit walang mga experience, walang ngayon, napagtanto ko, partner, na ang dahilan, kaya ang karamihan sa mga nag-apply na nabasa ko kahapon, walang karanasan sa trabaho. Wala naman silang papasukan Walang experience Wala talaga. Di ba? Wala. Kung dito lang sa lokal, talagang wala silang papasukan. Nahihirapan sila. At saka wala namang establishment dito. Hindi mo sila masisisi. karamihan lang dito, Department store. yan. Oo, partner. Oo. Magic. Yan. Pero pagtapos ka, 5 months na, wala na. Inasal, ganun lang, hanggang doon lang sila. Tapos natanong ko pa yung isa partner. Alam mo, sir, sabi niya, pasok namin kung minsan 2 araw lang, 1 linggo. Yung tatawagin lang daw sila kung On call. Napakahirap talaga. At saka ito pa ang isa sa napansin ko, partner.
yung may mga nagtapos, degree holder, partner. May nagtapos sa St. Louis, may nagtapos sa Lasal. Mga Nabasa ko kahapon, marami. Nagtapos ng nursing, accountancy, may nagtapos ng may engineer, teacher, karamihan. Korean course. Oh. Pero partner, nag-a-apply housekeeping. Yan. Karamihan. Kasi nga, walang confidence na nag-a-apply. Although college degree holder sila, hindi sila confident sa sarili nila dahil mga walang karanasan, experience. Walang... So, kahit na nagtapos ng nursing o accountant, sasabihin niya, housekeeping. Kaya tinatanong ko, nagtapos ka ng teacher, bakit hindi ka magturo? Hindi naman po masasabor. Isa pa yan. Tama. Ganito kasi, ang hirap namang maghanap ng papasukan. Bakit gusto mong maging housekeeping? Nagtapos ka ng ganito. Yun nga, the shortage of opportunity. Yes, totoo yan. That is what, yan ang nakita ko kahapon. So, alam mo partner, dapat ito panahon na para i-shake natin ng konti. Yung mga namumuno na sa bayan natin, probinsya, ganyan, sa mga bayan-bayan. Huwag po nating iasa ang trabaho, may bibigay nating trabaho, hanap buhay sa ating mga nasasakupan, sa nasyonal. Huwag mong iasa doon. Mag-isip po kayo ng paraan para makapagbigay tayo ng hanap buhay sa ating mga kababayan. Halimbawa, partner, isa sa mga paraan, partner, yung mga livelihood niya, pwede yan, isa yan. Tapos pangalawa, mag-invite kayo ng mga investors sa inyong mga lugar. Mag-invite. Di ba? Mag-invite kayo ng ilatag ninyo ang isang area, di ba? Kahit 5 hectares. Di ba? Tapos mag-invite kayo ng mga investors. Alam mo partner, doon sa mga ibang lugar, like Cavite, Bataan, Laguna, yung mga industrial zone, makikita mo yung mga nagtatrabaho dyan, taga Pangasinan. Karamihan ang dami. Doon na sila nagsisettle. Dito kasi sa atin ang dami. Taga dito sa atin. Dito na lang sa atin ang dami nagtatrabaho sa Cavite. Yes. Talaga, galing lahat dito. So, doon na sila. Let us press on this. Kung ang mga probinsyang tulad ng Cavite, Laguna, Bulacan, Rizal, di ba? Nakakapag-invite sila ng mga, nakaka-attract sila ng mga investors. Because sometimes you don't have to invite. All you have to do is to attract investors. Diba? Tama. Diba? And how do you attract investors? Diba? Kailangan ilatag mo. Security, number one. Number one yan. Tama yan. Yung mga magandang pasilidad. Pasilidad. Yung kalsada. Kaya kuryente, power. Kaya alam mo partner, dito sa Pangasinan, kaya naman yan Kaya lang, bihira yata ang mga project na ginagawang ganyan. Alam mo, dapat gawin ng isang namumuno sa isang lalawigan. Kung gusto niyang pasilsuin ang kanyang probinsya, o kahit bayan, munisipalidad, magtalaga ka ng isang economic team o development team. Yes, tama yan. Consists of professionals, experts. And then, mag-formulate kayo ng isang formula o sistema paano kayo makaka-attract ng investors. Di ba, partner? Kasi yung halimbawa lang, mayroon lang magtayo ng isang planta dito. Yung isang planta, hindi niya sasakupin ng isang hektarya, partner. Kalahating hektarya siguro, pwede na. Okay, factory halimbawa. Pero isipin mo ang maibibigay niyang trabaho. Siguro pagkagawaan ng mga electric pan, gawaan ng mga rice cooker, ganyan partner. Pabrika. Mababa yung 100 partner na trabaho may bibigyan niya. Sigurado. Tama. Pinakababa basta makapagpapit ng mga ganun na 100 niya. Kaya ano lang yan nasa
sipag, Mm. initiative ng leader, Tama. Oo. at saka, siyempre, kailangan tingnan, kasi walang malasakit sa tao, Mm. wala yan, hindi niya gagawin yan. Tama. Kasi walang SOP dyan. Hindi niya Yun lang. tutukan yan. Diba? Walang- Yung mga project na ganyan, partner, walang SOP. Walang dilihensya. Walang dilihensya yan. Oh. Ito partner, tingnan mo. Yung bayan ng Binalunan Mm. Yan. na naka-attract, Mm. dumating yung napakalaking investor, Mm. Sumitomo. Sumitomo. Oh. 10,000 jobs Oh, Yeah. tingnan. ang naghihintay. Oo. Pagpalagay na natin, yung isang empleyado Mm. sumasahod ng, kahit sabihin na natin, Provincial rate, kamo na lang. Para ba? 10,000 natin. sa isang buwan. Mm. So 10,000, i-multiply mo ng 10,000 din. 10,000. Oh. Di, Ilan yun? Million lang. Milyon. Milyon. Milyon yun. Oh. Oo. Imagine yung milyon na yan na iikot, gagastos Yeah. dito sa ating lokalidad. Oo. Ken, ano partner? Mm. Mabibit-bit niya. Yan. Iaangat niya ang ibang sektor. Yan. Ibang Tama. sektor. Oo. Kasi merong Mm. yung pera Mm. na iikot. Yan. Di ba? Siyempre, yung empleyado bibili Mm. ng mga pangangailangan. Mm. Meron siyang pambili. Pambili. Meron siyang ano eh. Yes. Hanap buhay. Ganun. Yung mga investor naman, siyempre, maghahanap din ng, halimbawa, Tirahan. Accommodation. lodging. Lodging. Oh. Marami kang paano. Kasi ang Yung unang-unang pagkain nila, bibili din ng mga gamit yung mga yan. Oo. So, yung economic activity, Mm. buhay na buhay. At saka, hindi lang yung financial na bagay ang dadalhin dito ng mga investors partner. Hindi lang yung financial na bagay. Tama. Yung maituturo nila sa Yan. mga lokal na mamamayan, Kaalaman. kaalaman, Mm. malaking bagay yun. Tama. Tama. Di ba? Halimbawa, pumunta dito ang investors na Hapon, Mm. o Koreano, o European. Yes. Yung kaalaman na maaari nilang ituro Aba. sa ating mga kababayan dito sa lokal, napakahalaga niyan, partner. Yan. So, ang daming maibibigay. Mhm. Sana itong mga kuwan natin, mga namumuno sa ating bayan, sa ating probinsya, pag-isipan naman po ninyo ang kapakanan ng ating mga kababayan, lalong-lalo na po yung pagbibigay ng oportunidad sa kanila na makapagtrabaho. Trabaho. Yung maayos na trabaho. Yan. Yung stable na trabaho. Napakarami po sa ating mga kababayan ang nagtatapos ng iba't ibang kurso. Pero wala po silang pagtsansa man lang na magamit ang kanilang mga pinag-aralan. Walang Kaya, mapasukan. Walang mapasukan. So, nagsayang lang ng pera ang mga magulang na nagpaaral ng anak dahil yung anak, imbis Yes, na naman. nagtapos ng accountancy, kapasok at tulong. Ayun. Para may Masakla. income lang. Para lang makasurvive. Ang hirap po talaga ng ganyan. Ang hirap. Dito kasi sa ating partner na papansin ko, kung ano yung ginagawa mong kabutihan sa ating mga kababayan, may mga taong talagang naninira din sa'yo. Ganun. Karamihan kasi, kaya hindi umaasenso yung bayan natin kasi ganun yung mga tao. Gusto mong tumulong pero may mga tao din na humihila sa'yo sa pababa. Ganun yung tao. Yan ang isa sa mga pangarap ko para sa bayan natin, partner. Yung sana Employment. dumating ang Employment. panahon na wala tayong makikitang kababayan natin na walang hanap buhay. May mga paraan po. Gamitin lang po natin ang ating kukote o Yes. utang. Kasi kung puro Los Buenos partner, kung ang iniisip lang kasi ng mga kwan dyan, mga namumuno dyan partner, yung kabit. Ay, wala na. Wala na tayong nagagawa. Maraming bayan talaga. Nung nasa na po sa Lugmok. Yan ang mga sistemang umahadlang sa pag-angat ng isang bayan. Ay nako, partner, magbabalik po kami pagkaraan ng ilang Babalik po minuto. tayo. Babalik po tayo.
Siyempre, ito ang ganun. Alright, nandito na naman tayo, bumabalik muli sa ating kuro-kuro. Balik po tayo, mga kaibigan. Bago tayo magpatuloy, partner, batiin Yan. muna natin ang ating mga nanonood. Si Mepe Macaerap, Caroline Tinyuso, Mabs Bergonya, Dexter Bautista Duran, Juan Galvan, Jessica Ronquillo, Maria Micaela, Jolie Chris Quison, Michael Ibaan, Mirasol Morales, Christine Jane Duterte, Cervantes Fe, Myla Picdasen, Rosana Javier, Miracle Habaan, Cherry Soriano, Cheryl Salcido Biñas, naku, napakarami na naman, partner. Hindi ko na mababa. Babylin Reyes Doque, Chris Aureli Calpito, Sarah May Titelio, Jennifer Vidal, Christine Joy Ulaita, Noel Castro, at marami pa. Ay nako, Gina Bumanlag, Flor de Lisa. Ayan, maraming salamat po sa patuloy na pagsubaybay sa ating programa. At bago pala tayo magpatuloy, gusto kong batiin ng happy birthday ang isa sa ating mga kaibigan, si Ma'am Jocelyn Ichabe Buada. Maganda, happy birthday po, Ma'am. Happy birthday, Ma'am Josephine. Happy birthday, ayan. Birthday. At saka si Ma'am Karnay, happy birthday din po. Ay, si Madam. Oo, Mansano. Si Ayan, Karnay. sabi ni Jessica Barlaan Ronquillo, good morning Sir Edwin Bautista and Sir Burgos. Ba, binati mo itong dalawa, ako hindi mo binati. That's not fair. Si Ma'am Anyway, thank you sa panonood, Ma'am Jessica. Ano natin dito sa Rosario. Yes, magaling na barangay treasurer. Si Madam Ronquillo. Oh yes. Ano ba? Jessica. Si Jessica. Okay, at saka si Ma'am Maite Macairap from Barangay Nama. Mabati sila. Magandang umaga sa mga kababayan natin dyan sa Nama. Tudo. Alwat kayo apo, tani, damo yung madati tudon. Kasi so okay, partner. Yes. Ituloy natin yung usapan natin kanina. Kasi alam mo, masyadong na-touch yung dibdib ko kahapon ng isang araw. Nung nakita ko yung ganong kadaming tao na naghahangad makapagtrabaho, parang, alam mo, ang naisip ko, kung ihahalin tulad ko yung para, yung isang sisiw na pumasok sa isang
loob ng Kulungan. na gustong-gusto nilang kumilos, gumalaw, partner. Pero wala sila talagang magawa. Walang magawa. Walang sasaklulo sa kanila. Nako, napakadami, napakahirap talaga. So, alam nyo, sa bayan natin, partner, kahit naman yung, di ba sabi natin kanina, mga investors. Paano pag walang investors? Talagang LGU na yan dapat. Okay, walang dapat. oportunidad talaga. Wala. Mayroon, Titingin na pwede sa'yo. naman nating, pwede naman tayong one partner yung sariling produkto. Yan. Yan ang Ito, pag-usapan natin to ha. Ito gagamitin ko lang ang bayan natin Puso-Rubio. Dito sa Puso-Rubio, yung tinatawag natin ang bayan natin na Patupat Capital. Di ba? Patupat Capital. Patupat Capital. History natin ng Puso-Rubio is Patupat Pero, Capital. ano po ba ang karapatan natin na tawagin ang bayan natin Puso-Rubio na Patupat Capital? Pumunta ka sa palengke, partner. Walang tinitindang patupat. Walang mabili. Walang mabili. Pero pumunta ka sa Hortanita, partner. Ang dami. Ang dami. Ano ba to? Paano na yata to? Paano pinapalakas Oo. ang produksyon ng patupat Tama. kung wala namang mabili? Tama. Yung production kukunti naman. Partner. Hindi ba nakakahiya? Alam nyo, gustong-gusto ko yung patupat. Ay, masarap ang patupat ng May kape. Imbal Palatong. Yan. Bunag. Para po hindi tuluyang mamatay yung industriya na yan, yung produkto na yan, pagandahin po natin yung packaging. Di ba? Packaging. Yung packaging. Yan. Tama. Di ba? Nakalagay siya doon sa kwan, di ba? Yung balko, yung dahon ng nyog. Di ba? Pero after that, meron pa dapat siyang mas magandang packaging para pwede mong i-offer kahit sa mga bus, mga ano. Yan. Di ba? Yung hintuan ng mga bus dyan, parang bilihan ng mga produkto ng isang bayan, di ba? Ay wala, partner Yung marketing strategy. Kasi dapat, katulad ng kalasyaw, yung puto. Dapat nasa hilera lang ng puto. Puto Dapat kalasyaw. mayroon din dito na yung katulad ng dito, patupat natin. Dapat mayroon ng hilera yan. Minsan, partner, sinasadya ko yan. Sa kalasyaw mismo. Puto. Yung puto kalasyaw. Kasi naging kilala sila sa puto. Kumbaga, naging tatak nila yan Di ba? Yan ang tinatawag nilang kalasyaw white gold. Yan. Tatak nila yan Kapag inaangkin mo, natatak mo ang isang bagay, panindigan mo. Yes. Di ba? At saka, mayroong programa ang Gobyerno. LGU. Paano mag-extend? I-guide sila, partner. Yes, ng suporta sa kanila. Oo. Ay, inako naman. Ngayon, makakausap mo yung mga gumagawa ng patupat. Yung mga kabaranggayan natin. Diyan sa Biligas, Bunag, Balbalatong. Hindi nila maramdaman Wala. Binibigay yung ini-extend na support man lang sana sa kanila din para lumakas lalo yung production ng patupat. Tama. May isa pa partner May isa pa na natin dito yung sword natin. Ayan. Sword. Kasi kaibigan natin yung isang nating kasama. Sa barangay ko yan, partner. Palak-palak. Si Apo Di Guzman, si Apo yan na Gusta. Kasi si Apo Di Guzman, yung mga mga produkto niya, ibang bansa na. Yan. Nakakarating talaga sa ibang bansa. Pero alam mo, kahit yung industriya na yan, yung sektor na yan, partner, kailangan din nila ng suporta. Yes. Kahit guidelines lang. Not necessarily financial. Yung tulungan silang i-market. Yan. Tama. Diba? Para yung volume ng production nila, imbis na 1 tonelada lang sa isang buwan, baka dumoble. Yan. Malawak ang market. Diba? Sa partner, Marikina, yung paggawa ng sapatos na talagang very famous, kilalang-kilala ang Marikina.
aba, talagang yung binibigay na support ng kanilang lokal na pamahalaan para i-market, lahat-lahat na ng klaseng tulong. Kasi pag nabanggit na narinig mo na Marikina Shoes, Marikina. ay talagang Yes, matibay. matibay. Maganda, quality. Quality talaga. Oo. So, partner, ang isang bayan, kapag nagkaroon ng mga ganyan na produkto, malaking tulong yan, partner. Malaki, At talaga. saka dapat mag-isip pa po tayo ng ibang produkto na pwede nating i-produce from our own agricultural products. Yes. Di ba? Oo. Kasi Tama yan. dito sa bayan nating Pusurubio, wala naman tayong mina. Wala. tayong mina. wala. Di ba? So, anong gagawin natin? Ang mina natin, partner, yung galing sa bukid. Bukid. Galing sa lupa. Farming kasi dito sa Pagsasaka. Pagsasaka. Okay, mag-isip tayo ng, alam mo, partner, ito. Munggo. Yan. Yan. Yung munggo, ha? Mm. Alam naman natin ng ang munggo, napakaraming Nagagawa. magagawa yan. Mm. Pwede kang gumawa ng biskwit. Pwede. Di ba? Mm. Hopya. Hopya. Noodles. Noodles. Kung ano-ano. Mga matamis. Mm. Di ba, partner? Tama. Pang-ulam. Mm. May isang. Kung meron lang magti-train siguro sa mga kababayan natin, makakapag-isip sila, yung mga farmers, pagka dumami ang nangailangan ng munggo, Yes. nadami rin ang magtatanim ng munggo. Dahil nga, wala namang gaanong market ang munggo, wala, nakatiwangwang ang mga lupa, partner. At saka ang munggo, partner, hindi nangangailangan ng maraming tubig, di ba? Kasi upland yan eh. Mas gusto ng munggo yan. Parang konti lang. Oo, konti lang ang tubig. Oo. Kasi maraming bayan dito na Munggo Festival. Yun sana ang gayahin. Oo, maganda. Kasi yung pag may Munggo Festival, talagang dinadayo yan. Sa bayan ng Isabela yan. Isabela. Oo, talagang dinadayo yan. Mga foreigner pa na ilalatag nila doon kung ano yung magagawa ng Munggo. Yan. Itong mangga, partner, napakarami ring maaring gawin yan sa mangga. Mangga. Oh. Yung kanyan, kalakasan ng Napakarami. Oo. Itong manggahan dito sa partner, sa Barangay Batakil, Batakil. kay Ma'am Silene yan Bordon. si Ma'am Celine. Silene Bordon. Oo, Ma'am Celine. Alam mo si Ma'am Silene, ano yan? Hi, Ma'am Silene. Magandang umaga Yes. po. Hello, Ma'am. Kasama natin yan. Alam nyo, Mango production. mahusay yan si Ma'am Silene sa mango production. At saka yung maaari mong makuha sa mangga, Yan. pwede palang gawing suka yan. Pwede. Wine, Yan. cider, mga pickles. Pickles. Marami ang maaring makuha dyan. Pang-export. Ang export, partner. Yes. Kahit local, marami. Kaya partner, nasa talagang, lang yan, initiative ng Minsan noon, partner, maalala ko, si dating congressman, Mark Kuwangko. Dahil magaling na rin yan, agriculturist. Negosyante. Minsan, nung nagpunta kami doon sa bahay niya, dyan sa Labayog, pinakita niya, partner, yung kanyang mangga. Ang laki ng bunga. Yung katulad kay Ma'am Celine yung. Oo. Sabi niya, kailangan lang marunong kang mag-alaga ng mangga. Ngayon, paano natin matututunan yan? Yan ang sana, training. training, oo. Marami kasing din ng mga mangga, mga naglalabasan ng iba't ibang variety. Variety, Oo, yun kasi yung dapat natin ipaalam sa ating mga farmers na dapat matutunan nila kung ano talagang itatanim nila. Kasi yung production ng mangga, partner, parang sa tingin natin, mas pa ito mas malaki. Kaysa sa tanim ka ng palay. Oo, malaki yan. Kasi din ako dati. Halimbawa, kung mayroon kang 100 na puno na namumunga, milyon. Nakikita pala yan. Oo, milyon yan. Milyon produce niyan. Milyon. Marami na kasing tumigil dahil nung dumating yung sakit ng mga piste. Actually, maraming mga pwedeng gawing hanap buhay ang mga kabayan natin. Isa yan, yung mga produkto galing sa mga puno at saka sa lupa. Napag-usapan natin nung isang episode natin yung fishery. Fishery. Di ba? Ganda rin yan.
Pero partner, okay din yung animal husbandry. Yan. Ito, yung kambing. Tama. Maganda yan. Napakabilis dumami ng kambing, di ba? At saka yan, hindi mo yan yung pinapakain ng partner, yung mga pigs, hindi eh. Mga commercial. Hindi. Ano lang yan eh. Damo at saka dahon ang kinakain yan, Yan. partner. Konting encouragement lang ng ating gobyerno Sipag. sa mga mamamayan ay magkakaroon ng panibagong hanap buhay ang nakuha. At saka hindi lang yung kambing ang sumisikat ngayon, partner. Yung rabbit. Rabbit. Oo. Rabbit lechon. Nakita ko doon sa Batakil kay Jerry Buada. Yung rabbit niya. Saka dito sa Balbalato, partner. Dumadami ang nakaka-interest sa. Marami na. Tutukan yung mga ganyan. Nag-aalaga ng rabbit. Oo. Kasi yung rabbit, partner, mas mabilis. Mabilis ito. Dumami yan eh. Dumami. Oo. Tapos hindi naman masyadong mahal ang pagkain. Pigs at saka pwede din damo. Damo. Oo. At saka itong one partner, itong pugo. Pugo. Oo. Yan. Quail. Ayan, kasi pwede lahat yan na gawing pangkabuhayan ng lokal na mamamayan. Kasi kapag wala pong mga factory, Yan. dapat lang po i-guide tayo ng ating mga namumuno para po tayo ay magkaroon ng kaalaman at kung kinakailangan, nabigyan sila ng suporta para makapag-umpisa, yun ang tutukan nila, di ba, partner? Tama. Oo. Kasi kung walang hanap buhay ang ating mga kababayan, kahit po anong sabihin natin na ganda ng ating estado, mga gusali o mga ay wala rin pong kwenta. Wala din. Kasi naghihirap ang tao. Ang pangunahin talaga, ang pangunahing kailangan ng tao, yung isusubo nila o ilalatag nila sa hapagkainan sa araw-araw. Araw-araw. Di ba, partner? Tama yan. Pagkain. Kapag kulang tayo sa ganyan, kailangan mag-isip-isip po tayo. Partner, baka may gusto kayong batiin habang binabasa ko itong mga nag-comment sa atin. Batiin natin yung mga kaibigan natin yan. Bago tayo magpatuloy. Naku, dumadami na ang viewers natin. Dumadami na. Siya nga pala. Si Pare Hernan ng Palak-Palak. Okay. Siya yung ng Swordlandia. Yan. Okay. Saka, partner, batiin natin ulit yung mga kapatirang iglesia sa kanilang anniversary. Anniversary. Happy anniversary po. Happy anniversary, mga kapatid. 107 years. Anniversary. Ayan. Okay po, muli po kaming babalik pagkaraan ng ilang minuto para pag-usapan po natin ang iba't iba pang issue.
Balik po tayo mga kaibigan. Ayan, nandito po tayo muli. Nagbabalik sa ating kapihan sa Malayan. Partner, Yeah. parang kailan lang. Nasa episode 15 na pala tayo. 15 na. Oo. Parang kailan lang. Parang kailan lang. At saka alam mo, partner, ang nakakatuwa, nakaka-inspire, partner. Yes. Dumadami ng dumadami ang Dumadami. ating mga taga-subaybay. Kaya, mga kababayan, maraming salamat po sa patuloy na panonood at huwag niyo po sanang kalilimutan i-share ang ating video, mag-invite po kayo at huwag niyo rin pong kalilimutang mag-subscribe sa ating Kaaro TV YouTube channel. Yan. At alam mo pa, mga partner, nung nakaraang partner, kunin mo nga muna ang kwan at kausap Yes. napaka ito. Galing sa ano to? Usap nila. Noong araw ng Sabado pala, partner, formal ng nilunsad. Ito yung napakalaking political aggregation. Ito yung Agila. Team Agila. Ano po itong Team Agila, mga kaibigan? Ito po yung alyansang Gico Lambino, mga kaibigan. Diyan po sa bayan ng Binalunan, inilunsad po ito. Kasama siyempre yung lahat din ng malalaking leaders ng Pangasinan. Partner, ito, inilunsad na noong araw ng Sabado yung political aggregation Agila. Na ang ibig sabihin, alyansang Gico Lambino. Kaya Yan. ng Agila. Lumipad na. Limapat na talaga. Yung Agila. Ito yung parang formal na pagpapakita at deklarasyon sa ating lalawigan na talagang tuloy na ang kandidatura ni Congressman Monmon Gico Kasama si Governor Vice Governor Mark Lambino. Mark Lambino. Oo. And of course, andyan din sina dating Congressman Mark Cuangco, si dating Congressman Siliste. Art Celeste, oo. Si Mayor Cesar Kiambao, si Congressman Conrado Estrella III, and yung mga iba pang mayors ng Pangasinan. Inilunsad ang Team Agila. Ayan. Ito po yung mga ikangay kandidato, mga kaibigan, para po sa ating lalawigan ng Pangasinan. And of course, partner, ang kanilang parang sinasabi pa rin dyan is yung kung paano magiging isang progresibo, paano ibalik ang Pangasinan bilang isang dating premier province. Kasi noon pa na, Pangasinan, premier province eh. Ngayon, nawala na. Wala na yung ano niya. Niwala na. At saka isa pang, alam mo partner, ang isa pa sa nakita ko, ikukumpara ko sa, tinitingnan ko ang pag-angat ng ibang bansa, partner. Yes, Isa-site ko ang Singapore. Singapore. Partner, kapag ka ang isang lugar, pagka walang international port, Nako, shipping port, mabagal ang mabagal. Maniwala kayo sa akin. Singapore, Japan, South Korea, Yes. yung mga European countries, Brazil. Kapag ka mayroong kang prime shipping port, Shipping port. Oh. mas maganda, mas mabilis po ang pag-unlad. Yeah. Ang Pangasinan, napakalaking probinsya. Napapaligiran ang bandang weste ng dagat. Dagat. Ocean. Karamihan ang dagat basta Pangasinan. Potential Oh. na magkaroon ng malaking port. Port. Oh. At saka alam mo partner, ang port hindi naman gagastusan ng gobyerno yan eh. Oh, mayroon tayong ahensya. Mayroong mga investors Yes, oo. talaga Tama, oo. na halimbawa, sabihin na natin ang PSA, Port of Singapore Authority.
Alam mo ba, ang Port of Singapore Authority, partner, marami na silang pinapatakbong port sa buong mundo. So, pwede nating imbitahin ang PSA, PSA. Port of Singapore, na magtayo ng port sa Pangasinan. Pwede. Kasi ang location natin sa Pangasinan, partner, very strategic. Di ba? Strategic yan eh. Tama, oo. Actually, nitong mga nakaraang panahon, partner, may pag-aaral na dyan sa may gawin ng Sual Wala kami sa na yan napakagandang gawing port. Dahil kahit na malapit ka na sa shoreline, malalim pa rin. Ayun. Yun ang gusto na Yeah. para makalapit yung ano eh. Yes. Hindi makalapit yung barko eh. Yan. Yung mga cargo ship. Hindi sila makalapit. Hindi Yan. sila makadakong mababaw. Mababaw. Yung ano. Oo. Pero hanggang ngayon, puro pag-aaral pa rin. Oo. Wala pa naman. Hindi, partner. Eto yan eh. Bilyong dollars ang Yes. kailangan para magtayo ng port. Okay? Alam ko yan dahil nagtrabaho ako sa Singapore. Malaki. Sa PSA, the Port of Singapore Authority. Nagtrabaho ako dyan ng matagal. Bilyong dollars ang kailangan mo. Pero it doesn't need to come from the coffers of the country, of the yung pera ng bayan. Hindi. Oh yes. Oh. Mag-invite ka, i-offer mo sa investors Yan. yung port na yan. Halimbawa nga, tulad nga ng sabi ko, yung Port of Singapore Authority. At saka yung dito, yung Spanish-Filipino na nagpapatakbo ng port sa atin. Meron na rin siyang mga port sa ibang bansa, South Africa, Kenya. Meron siyang pinapatakbong port yan, partner. Yan. Sila ang magtatayo ng port. Pero ang operation yan, sa kanila. Sa kanila. Oh. Oo, parang business yan eh. Yung port eh. Kaya, hindi kailangan manggaling ang pondo pag nagpatayo ka ng shipping port, hindi kailangan manggaling sa pondo sa kaban ng bayan. Yung investors ang magtatayo ng Investor. port. Pero siya ang magraran ng negosyo. ng business. port. Oh, ng port. Oh. Walang pinag-iba yan, partner, sa mga expressway, sa T-Plex. Tama yan. Oh. Parang investors. Itatayo nila, alam mo, San Miguel Corporation, nilagay nila yung T-Plex. Kanila yan. Sila ang naniningil. Yes. Ganon din ang port partner. Parang BOT. Ganyan din. Build, operate, transfer. Parang ganon. Parang yung mga LRT, MRT natin sa Metro Manila. Puro naman BOT yan eh. Ganon din ang port partner. Ngayon lang, kailangan lang i-convince mo ang isang investors na magtayo ng port dito na kikita siya. Kikita. Paano kikita ang isang port? Kailangan marami kang industrial area, Yeah. yung mga export processing zone. Kasi ano ang isasakay niya sa barko Yan. kung wala ka namang produkto? Correct. Di ba? Tama. Marami tayong produkto sa Pangasinan. I-improve lang po natin. Yan. Ayan. Ay, nako. Hindi lang aeroplano. Airport. Airport. Oh. Ang laki-laking probinsya, yung airport natin, patay. Wala. Sa Lingay ba natin yung... Oo, wala. Lingayen. Yung maliit na ano diyan. Ay, hindi Carmen yata. Yung airport natin talaga. Kaya nga nung meron tayo dito. Sa Lingayen, yung airport natin doon, wala. Pati yung tarmac niya yata, wala. Ano lang yun, partner eh. Provincial. Parang ginagamit lang sa aviation school. Lord. So, Kailangan po, at saka, ito ang Hindi ka pwede alam ko. magpalawat. Gano'n. Hindi po uunlad ang isang probinsyang kasing laki ng Pangasinan kung wala kang airport, yan. wala kang shipping port. Shipping port. Oh. Importante yan. Importante Oo. yan. Sa isang bayan na malaki. Kaya itong susunod na halalan, partner, kailangan yung mapili natin Yan. may talagang vision. Totoo yan. Kung mali ang mapili natin, ako, parehas na naman po. Isang progressive leader. Yan. Progresibong yan. Progressive Ayan, partner. Okay, partner. Okay. Tapos na tayo sa oras. Yes, wala na. Gusto mo nating magtagal. Pero bago tayo magpaalam, partner, babati ko lang ang ating mga sponsors. Okay. Okay.
Salamat po sa Tangay-Tangay Restaurant at siyempre DDI Bistro, ang pinakamasarap na samgyupsal sa bayan ng Pusurubio. Si Manang Aida at saka si Ading Princess. Ayan. Yan. At siyempre, binabati rin natin ang Bank of Makati, si Ma'am Cheryl. Yan. At New Me Miracles sa Bimaloy, ang produktong pampaganda yung partner. Yan. Mga lotion, mga kung ano-ano. At siyempre, ang ating main sponsors, ang MGM Malayan Grand Mansions at ang 7 Miles Convenience Store. Ayan, partner, mga kababayan, gusto man po namin magtagal pa pero kulang na po tayo sa oras. Nagpapasalamat po kami sa patuloy niyong panonood. Namamaalam na po pero muling babalik sa darating na Miyerkules. Ito po ang inyong Kuya Freddy, namamaalam na. Maritwin. Muli po mga kaibigan, maraming salamat sa lahat po ng parating tumatangkilik dito po sa ating paluntunan. Ang inyong kaibigan, Edwin Bautista, nag-iiwan ng isang magandang umaga, bayan. Partner Cristo. Muli, magandang umaga po. Kami po ay nagpapaalam. Ulit po tayong magkikita sa mga susunod na episode. Ito po ang inyong lingkod, Teresa Burgos. Salamat. Inat araw ta kayo namin.